Gaya. Pemikiran. Tapi itu tentang nanti. Pag kumain po siya eh. Kaming. Kain kaming. Sabi ko naman pala ako, nag-iyaw-iyaw tayo. Saan ka ba dilay po? Kabila? Doon? O siguro. Buktok sa iyawin. Busin mo yan, Ming. Wala na mamaya. Kinakain. Yan po sa gutom. No. Sige, banat. Yun. Yun. No, ayaw mo na. Ayaw ko na rin.